Guys, tuturuan ko kayo ng technique. Halimbawa, pag may Rubik's Cube kayo, hindi nyo pa kayang isolve at buong yung bago-bago nyo nabili. Ito ang technique nyo. Pili lang kayo ng kulay. Yung gusto nyo sa taas. O, ganyan. Tapos, una, ito muna. Yung right. Top, top. Tapos, down. Yung right. Tapos, top, pabalik. Dalwa, pataas. Dahan-dahan lang. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ulit-ulitin lang yun. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tapos na, diba? Ngayon, kung gusto niyo yung red laruin, di ganun din. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hindi ganun. Paikot-ikot lang. Pabalik-balik. 4 steps. Malalaro nyo na yung Rubik's Cube nyo. Diba? Ang saya-saya. Yala naman tayo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 3, 4. Ang cute, no? Hindi may laruan na kayo, malalaro na yung Rubik's Cube nyo. Pag ganun-ganun lang, yun, solved na. Thank you po.